Maya po oras kabalen. Kayan tabing mabilog o persan ng GNN TV 44 o biyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung mabalo, kapamilya taning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap gining Miyerkules, September 17, 2025. Kaya ko po ibeniginto at iti in News Force, Pampanga. 80 benepisyaryo king mabalakat ting tinanggap sa iba't ting Kapitolyo. Ay ni report ng Laika Gamboa. May karamdam lang tula ding pasyente king mabalakat anyang may katanggap lang sahop king Kapitolyo ning Pampanga. Personal lang binisita karing baleda ring 80 benepisyaryo din na First District Board members Cherry Manalo, Ampoy Christian Halili, kaya be mabalakat City Mayor Gerald Jadaquino para direktang mamiayuda. Kaya be kay tiding masakit na senior citizen na alina milakad. Dininan dalang cash assistance, gatas, diaper, food packs, ang pobigas iba't king Kapitolyo. Memyaya mo rin na biyasing LGU. Pasalamat na laman ring benepisyaryo king sao patinggap iba't karing manungkulal. Ako po ilay Kagamboa para king News Force Pampanga, balitang tutu, king Balen, Susuyo. Magdili-dili ing Angeles City kareng highly urbanized city king Central Luzon kareng kabilang king national finalist para king Presidential Award for Children Friendly City. Ay report ng Patricia Mamang. Megumpisaning limangaldong validation ng National Awards Committee o NAC para king Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities king Siyudad ng Angeles. Linob bilang national finalist king kategoryang highly urbanized city. Magdilidiling ng Angeles City ing kinatawan king Region 3 a kinilala paulining balabalaw sa programa at inisyatiba para king kapakanan at karapatan daring anak. Agpang Mayor Carmelo John Lazatin II, makatutuking kayang administrasyon king pamagpatupad kareng programang manyulong king ligtas at protektadong kapaligiran para kareng anak king syudad. Pinunto na naman ng DILG City Director Yvette Cosio na maragulyang galal ing pangayabe na ning Angeles City kareng national finalist uling daralan iti king masusing proseso at matinding kompetisyon. Kayabe king validation ing on-site inspection, interview kareng stakeholders at research kareng report ning city government bang siguraduan ning pamagpatupad ning Angeles City kareng apat amani munang karapatan dareng anak ing survival, development, protection at participation. Ing pangayabe na ning Angeles City bilang national finalist patunay yakano ning matatag at child-friendly governance at balaw sa dedikasyon king kaligtasan at kapakanan dareng kayanakang Angelenyo. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo. Palawak na ng Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter ng Journalism Training keng Sindalan Elementary School. ID report. Pasibayo ng pesinaya ng Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter in Campus Journalism Workshop Caravan king Sindalan Elementary School inyang September 16 bilang pamagsadya dareng magaral para king Division Schools Press Conference. Toklula king migit 80 estudyante iba't grade 4 hanggang grade 6 igmekisan metong king kadwang dake ning workshop asasaklo king news, editorial column, headline writing, copy reading, editorial cartooning at feature writing. Keti, dinikdik ng school head Daisy Arsiaga ing training mo para king kompetisyon. Nunebang ituro ka rin kayanakan ng gustong pamagsalita king katutuan para king komunidad. Penny Munande din na CLMA Chairman Emeritus Cesar Bong Lacson ng Punto Central Luzon, Nelson Gonzales ng Pampanga News Week at iOrbit News at Executive Vice President Albert Lacanlale ng RW 95.1 FM at Sunstar Pampanga. Minuna ng tiro inyang August 12 in photojournalism at collaborative desk
Basta Publishing. Ing tutuking dake naman makatutok king broadcast journalism, apan ni munanda ring aliwapang media practitioners, iba't kareng niya yaliwang media outfit. Maniba 2022, regular na ng pasinayan ng CLMA Pampanga ing makanining caravan. Bang sanayan lareng kaya nakang talapang malita aking patas, usto at makabaldugang pamagbalita. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Ating pa mga paling balita king pamagbalik ng News Force Pampanga. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Iba't King Clark International Airport, malyari ng makapagbiyahe papunta ka ring niyayaliwang destinasyon King Palawan. Kaya katamong silipan iti King on the Spot segment ng Patricia Mamang. Palawan, kilala bilang isa sa pinakamagandang destinasyon sa buong mundo. Pero madalas, Corona at El Nido lang ang una nating naiisip. Ang hindi alam ng marami, bawat bayan ng Palawan ay may sariling kwento at kakaibang experience. At yan mismo ang layunin ng The Great Palawan Experience Project ng Palawan Tourism Council. Ipakita na from north to south, bawat stop sa Palawan is worth the trip. We're going through all of the municipalities in and around Palawan, and we're here because we want to focus on inclusive tourism, not just sustainable, but inclusive tourism, wherein every municipality, every area has a chance to showcase what is great about them and what is the best about them. So we'd like to invite everyone to try out our Palawan expedition. Kasama natin ang Pampanga Press Club member at content creator ng Kapampangan Traveler na si John Darren Giwan na tumuklas sa ganda ng bawat bayan. Hello! Kayak Adventure in Coron! Unang stop, Taytay. Para kang nasa cinematic scene habang nagsuswim sa secret lagoon ng Pavilion Islands. Bonus pa ang historical vibes ng Fort Santa Isabel at adventure sa Lake Mang Uwao kung saan pwede kang mag-trek, mag-view deck o mag-boat ride. Next, San Vicente. Dito mo makikita ang Bato ni Ningning viewpoints na pang-wallpaper ang ganda. At syempre, hindi mawawala ang world-famous Long Beach. Picture this, endless stretch ng white sand with a perfect golden sunset. Kung island hopping ang trip mo, Johnson Twin Sandbar sa Rojas is a must. At para sa nature lovers, freshen up sa New Rizal Falls. Aborlan naman ang heaven para sa coffee lovers. Sa Rooted Cafe, pwede kang mag-coffee and cocoa farm tour. At syempre, tikman ang freshly ground coffee straight from the source. Hindi lang basta kape, kundi authentic farm-to-cup experience. Sa Nara, Estrella Falls is waiting for that ultimate chasing waterfalls vibe. Malamig na tubig surrounded by lush greenery. Culture stop naman sa Brooks Point. Oring-oring mat weaving showcases local craftsmanship. Dito ka makakabili ng handmade mats na tunay na obra maestra ng mga lokal. Fun detour sa Batarasa, the Pineapple Museum and Park. Instagrammable at educational in one. Kung gusto mo ng off-grid adventure, Balabac is the ultimate goal. Tatak Balabac Camping and Glamping plus Onok Island's crystal clear waters, parang private paradise na pang-travel goals. Sa Rizal, chill mode with adventure at Candice River. Swim, kayak, or just rent a day by the river. Simple, serene, pero unforgettable. Quezon brings you history with a touch of art.
Visit the National Museum branch dito at explore ang 4 na galleries na puno ng kwento ng bayan. Sa Busuanga, once-in-a-lifetime experience ang Dugong Watching Tour sa Calauit Island. At kung gusto mo ng wild adventure, Black Island offers island hopping, shipwreck, diving, and caving. And of course, Puerto Princesa, home of the world-famous underground river. May Tagkuriring Falls pa for ecotourism lovers, Honda Bay Island hopping with snorkeling, and the magical Iwahig River firefly watching at night. Back in Coron, hindi lang lagoons kundi full-on farm-to-table dining sa Coron Natural Farms, bird watching sa Kingfisher Park, and eco-adventure spots na may iconic giant web at giant hammock. Siyempre, mangrove lagoon kayaking para sa nature feels. El Nido, still a stunner. Pero may bagong twist, canopy walking sa Via Verata. At, of course, classic island hopping sa Big Lagoon. Para kay John Darren Giwa ng Kapampangan Traveler, bawat bayan ng Palawan ay parang bagong chapter sa isang epic travel storybook. At para sa atin, isang paalala, huwag lang tayong mag-stop sa Coron o El Nido because the true magic of Palawan lies in every town, every story, every experience. This is the Great Palawan Experience. Tara, let's explore Palawan. This is Patricia Mamangun on the spot. Katamong pakiwaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilo ng 24 oras. Ing babante na Tropical Depression Mirasol at yung vicinity ni Santiago Isabela, ami kisika na hangin na 55 kilometers hanggang 90 kilometers per hour at papuntayang northwestward ing bilis sa 15 kilometers per hour. Samantala, ating pameto nga low pressure area kilubning par at yun naman king dayong 1,330 kilometers east of Birac, Catanduanes, ating hangin na 45 km to 55 km per hour. Asahan ng mga sikan na uran king nakalaparating ng bansa pauli dareting weather disturbances. Kabalen, maging parti ka king pamagbalita ketiking News Force Pampanga na anumang kaganapan, isyo, reklamo king kay lugal, malyari mong ikwento ay sumbong na pamilatan na rin numerong mayakip king kay screen. Malyari mo namang mag-post king kay kaming Facebook account. Balo yung kilub ng pamanuan, na Pebrero masaliren diamanti, nune balang Pasko. Uling iti, ingaldo kasing ulang ganing peka makamala batu. Ika, o tabisa kang sali, danunan mo na. Uling 99 days na mo, bayo datangin Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng DNN TV44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal pa magbalita bilang panatang serbisyo karing sa Blang Kapampangan. I'll benyo lang yan ng Miyerkulis, may kala pa istorya, ketiking probinsya. Yako po ibenigin to at ini in News Force, Pampanga. Balitang tutu, king balayan, susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay.
Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.